Bol, makasalanan. Bakit ka nakaubad, Ninong Ride? Let's go! Gusto ko magsando. Musay mga cancer, magdadaanan natin ang PP na binasa, hashtag PP, sa dadaanan natin lahat ng mga pinadala nyo para sa channel. Simplihan lang natin para madaanan natin ng mas marami inyong mga fan art. Kawawa naman sila, Jimmy. Sorry, Jimmy. Kalaki Jose Mario Nietzsche. Paul Picao, may kani. Mawakas! Sa wakas. Yup, ito yung nag-Robert Wade ka eh. Gamitin nyo na yung template na to. Nice. Jury boy. Kailangan talaga. Ang ganda-ganda ng reso ko dyan eh. Ayaw naman front ka mag-ginamit ko dyan. Okay, sa vlog to eh. Alam mo, Jose Marichan, downvote. Sarad! Sige, Wendell. Huwag niyo i-clip out of context. Napakagandang quality eh. Sir. Gumagamit talaga ako noon pa. Nice! Sarad! Galing kay Paolo, may tanghali. Hindi ako pagkain! Her clothes? Ang dami na talaga natin ginawa, no? Napaka-wholesome. Kala ko gagaguhin na naman ako eh. Maraming salamat sa pagsuporta sa akin kahit sa TikTok. Paulo's waifu? May waifu na rin sa wakas. Pugsain ang mga waifu ng Kokyu. Yung horror game natin. Waifu? Ay! Anime reference. Hindi ako tinatag dito, leche. Porket nakasalamin. Okay lang. Gano'n. Kaya ko din yun. Dating wrestler si Pao. Pototoy ko mali. Buti alam mo. Oy, mas macho naman ako dyan. Pero may abs siya, no? Dadbad na lang sa akin, eh. Diba ako yung kampiyon. Bayag parang malaki na. Mas malaki pa sa belt. Sunod. Leche. Talo ka. Sakto. Wow, heart to heart talk. Siya ulit. Oh my God, sabi ko dati nga pala 1 million subs po nakakay. Babalik tayo dyan. Kayo mag-alala. Dadaling ko kayo lahat. Ang pangako yung pangako. Lapit na. Makakalabas din tayo. Pakalma na eh. Diba? Oh, Steve, there's one more thing I have to mention. What is it? Oh! Yan ang hindi ko magugulan. Bye. Bol! Ano silbi mo? Puro ka puwet. Haha! Gano'n ka macho! Hindi ko kaya ganyan flex. Laki na ng puwet ka. Kaya ko gumagawa nito eh. Okay lang, at least diba healthy siya. Paturo ka para magpalaki ng katawan. Gains check! Pwede lang gawing gains yung mga kasuksukan dito sa internet. Speaking of demonetize, ngayong nasa kumakwato tayo ngayon naghahanap ng kausap, meron ako app para sa inyo. Ating sponsor para ngayon ang UpLive app. Ang UpLive ay isang kilalang live streaming at video chat application. May kita mong halos 22 million streamers sa loob ng 290 million users sa halos 150 countries at regions sa buong mundo. Hello po, good luck po sa stream. Pwede ka makakuha ng mga bagong friends na gusto mong kausapin sa iba't ibang parte ng mundo. Mali man, doon yung bago mong best friend o bago mong boy best friend. Basta ako, mundo mo dapat. Ngayon, okay, buksan muna natin. Napakasaya mag-chat sa iba't ibang live streamers, sa iba't ibang mga kultura. Para makita yung mga talent shows nila tulad ng singing and dancing. Grabeng talent yan. Pwede ka rin mag-send ng gifts sa paboritong live streamers para mapansin kayo at makausap kayo. At para maintindihan natin iba't ibang mga kultura, para sa mga konnichiwa dyan, ito ang ating paborito Japanese girl na hindi anime para totoong mahal ka. Para sa mga sarang hayop ko dyan,
mga Korean unis at opas, ayan, mapapasamgyup ka ng di oras dito. At syempre sa mga gusto ng American culture, man, dito yung kanilang mga sa Grammy Award-winning producers at singers na pwede nyo makausap. So, Paolo, magtataka ka, paano ko kakausapin yan? Hindi ako marunong mag-anime, hindi ako marunong mag-crash landing on you language, mag-Korean o mag-Japanese. Huwag kayong mag-alala sa mga language barrier na yan dahil merong auto-translate ang application na ito para sa parehong party, para magkaintindihan kayo. Diba? Sana all nagkakaintindihan. At syempre, kung kunyari offline na inyong paboritong streamer sa UpLive, meron sila mga mini-games na pwede nyo laruin para never kayo mabobore. So ano pa inaantay nyo? I-download nyo na ang link sa description at sa pin comment UpLive. Hanapin nyo ng sunod nyong paboritong streamer sa iba't ibang parte ng mundo. Balik na tayo sa video. Toxic si Bolbol! Toxic ka! Yan yung Nezuko ko eh. Ngayon yung laging sumusuko sa akin. Okay, cold room. Wow! Dahil na. Para yung sa Cuphead style ba yun? Comics yun. Hey! Maraming salamat! What? Ano ba? Ano to? Okay, members version. Porket may salamin ako. Nice. Galing kay Lou. Ano ba? Pagsasabayin ko sa'yo. Gagi kala ko kanina edited. What? Bawi lang siya sa salamin. Pero malaki. Kamukha na nga kami lit. What? Ayop kayo lahat. Huwag na kayo mag-post sa Reddit na ito. Nakakasama kayo ng loob. Maraming salamat kay Julia. Yun lang pala kailangan mo eh. Sa bagay. Hindi ko na nga ito kailangan eh. Kaya ko ito gawin na walang salamin. Galing therapist, Foging Paul isn't really... Oh, ang taba ko pa dito. Nagtatrabaho pa ako dito. Tayo nang yes. Galing kay Smell Nice. Gusto nyo na kukuha to. Meron kang lumpia at spaghetti sa birthday. In 2027, across the 7 oceans. Patay na tong green screen na to. Maraming mangmang. Maraming mangmang maniniwala na ginawa ko sa Hawaii na naman ako. Nakancel na nga ako. Eh na nga si Jimmy, no? Nandiyan na nga si Jimmy, eh. Sky with different Kaya nga lang, sunod. Galing kay Senpai The Meme Template 2022. Wala akong kani. Maluguhan ang kani ko. Gusto ko to, no? Gusto ko i-reference yan. Hey! Alam mo anong malaki dyan. Maraming salamat, di ka love. Love na kita. Buti alam natin anong dapat dagdagan. Drawing, maigi. Sunod. Ginagawa niyong malaswa. Wholesome lang! Di ba, Jimin? Thunderstruck. Iba yung konteksto nung shot na, nung vid na yan eh. Maraming salamat. Galing kay asawa ni Pao. May waifu, may asawa. Oh Nice. my God! Hindi ko to alam. Kadire. I'll never do that again. Yan ang mas kapani-paniwala. Maraming salamat. Sunod. Ito naman, Paul, aking tahanan naman. Kanina, tanghalian ko. Nice. Oh, back when I was younger, it was like I was youngster. Alam mo, pumuti ako. Hindi, ang basura lang talaga ng camera ko noon. Grabe to based on first. Well, technically, yun na sa playlist natin, yung itong Why Is Kong. Hindi ito ating unang video sa channel. Okay. Ito lang yung pinili ko nga siya kasi si Kong, syempre, di ba, Meta Keys. Pero hindi itong unang video. Saka na, kung pabuti ito 30k likes, pag-usapan natin yung pinakaunang video. Kasi sobrang edgy kasi nung panahon na yun. Hindi tayo lalaki ng ganito kung ginawa ko yun, kung pinagtsaga ako. Gawin nyo lalo na sa landscape ngayon ng YouTube. Pero di ba, good move yun kasi lumaki palalo yung channel sobra-sobra. Matagal ko na pinapangarap to. Kasi Congrats! yung mama, papa ko, hindi ako Palakpakan! Sino ka ba sa members? Hanapin ka pa! I'm your number one. Palakpakan! Promise, hindi to plastic.
Hindi to plastic, hindi to gaya-gaya. Galing Kaya to sa meron na tayong mga 2 years na nga eh. Kailangan ko na ng bago i-update to. Napakarami na natin emojis kasi napakarami na ng mga members natin. Pwede ko pa dagdagan habang dumadami. Kaya gusto nyo makasuporta sa channel, 129 a month lang nasa description, nasa pin comment. Like, kung gusto nyo lang mas maagang mga videos. At syempre, pag uncensored, makikita nyo yung uncensored. Lord, maraming salamat sa suporta, Rika. Galing kay Eric Burgis. Hindi nga ako Burgis. Ito yung sa card, lagyan mo lang pa. Gawa kami ng baon tier list. May iba pa kaming gagawin tier list. Abang-abangan nyo lang. Wala na akong kakampi sa mundong to. Hey! Napaka-narcissistic eh. Pinapanood ko sarili ko. Nice. Ang Diyos lamang ang nagpinta, nakita kita na parang anghel. Eh, paano ba yun? Hindi ko lang kung matutuwa ako dito. Natuwas ako. Nakakasama. Aray. Huwag na yung, mas importante yung content kesa sa akin. Ano ba? Kay Ninja Boy to. Sa ano to? Sa Lion Kings, Berserk, tsaka siya, Attack on Titan. Malungkot na siya, balik na rin na lang. Hindi na siya happy na nalaman na. Okay lang, mahal pa rin kita kahit kupal ka. I'm Zen. Happy birthday, Master Pao. Fly high butter. Yan ang January. Maraming salamat. Sobrang nilapastanganan na yung pagbumukha ko, di ba? Napakasaya naman. Ano kay Lucas eh, una kong ambag. Oh! Yes! Magagamit na natin! Papalitan ko na yung intro. Siguro papalit-palitin ko na lang para lahat may chance. Kung gusto nyo magpadala ng mga edits nyo, mga ano kayo, marami kayong free time, ipadala nyo lang sa ating Reddit, sana 1080p para madali. Magkaka-editor din ako soon. Kung ayaw nyo ng libreng labor. Upvote lang pababayan ko sa'yo. Ano kay No Dayo? Let's go! Gandang edit naman ito! Sa Paulol, leche kang balagtas. Sige, impressive package. Nice. Meron frame yung salamin ko, hayop. Para mabugbo kayo, yung sunod. Oh! Galing yung Toastman pa! Meat Canyon! Di pala yung Philip ang pinasok pa di sa kamay mo. Okay lang yung thirst trap eh, wag lang. Meron ako tumbong. So parang sanggol, tama. Kasi nga pampamilya kami yung channel dito. Maraming salamat, Toastman. Oh no, sukot! Maraming salamat, AJ. Hey! Gogis Stig! Hindi naman yung daliri niya. Malayo mga nararating. Hey! Agas, maraming salamat, Kondensada. No country for old men. No country for sukot. Mamamatay tao yun eh. Talaga bakit pag may salamin eh, no? Yeah. Kasi hindi ko na nga mahanap. Alam ko, nakalagay lang dito sa kakaroon tayo ng bagong alaga dito. Antayin nyo lang. Talaga Kiki Keso. Napakagandang pangalan. Lotion Kleenex Incognito Mode. Paulol! Na-miss mo ako, Paulol. Hindi kita na-miss pa rin pa tayo nakasando leche. Sunod! Okay, kailangan yung takpan yan, Tite Pao. Nice! Ito ba gusto kong fan art? Napakagaling mo, unfair one, hayop ka. Yan yung gusto ipasok ni Tite Pao. Dito sa gitna, maraming salamat. Happy birthday, Actual Translator. Ilang yan na matutuwa sa akin, Ludod. Galing kay Bruce Ditch. Yo, me after asking Tita Pao and Tita Paolo if I'll ever find love. Ako na lang mahalin nyo. Kahit anong gender, handa ang aking mga buta sa inyo. Maraming salamat. Bata parang yander ito Galing kay 19 Where Is You? Above Tita Paolo. Maraming salamat. About patry nga yan. Send ko to sa barbero ko. Ginawa ko ni Paolo. Ba't ako? Tapos ako sisisihin mo pa nag-break kayo. Kasi nakatulong sa iyo. Maraming salamat. Kaya tambak na po. Oh! Hey! At tawag sa ganito, ang dami na kasi natin version. Hindi ko lang umuulit na tayo sa Imagine kung P-pop idol si Tita pa, anong gusto mo, lightstick, cancer, hanger. Ang cute naman. Tawa na nga ito kesa sa... Kung kailan lang din si Bolbol noon, naalala ko. Oh! Bocha! Sukot! Ano ba yung ibig sabihin ito? Sukot o Paulo? Hindi ako marunong magbasa Pero maraming salamat. Happy birthday and I wish you the best of everything. Sorry, I'm... Bata magkamukha ko naman yung kanilang lead. Maraming salamat. Gusto ko itong gawing,
display pic. Para siyang si One Punch Man. Maraming salamat kay Bake. Din ako, mamay papabili akong laruan. Ako wala akong papabili, pero sama na rin ako sa inyo. O siya, sumama na lang kayong lahat. Yeah. Okay na, alis na tayo Ay, manasan pala Oh si my Yaya. God. Ay, wala si Yaya. Bol, Day Bol, off. Miss ko makasalan. si Yaya. Nandito na tayo. Oh my Ito, Joy. Tapos, ito. Mama, ito papabili ko. Di mo naman ito kailangan kailangan papalo. Sige, bilhin natin. Ito. Panginoon. Ma, ito papabili ko. Dumi nyo. Magkano to? 700. 700? Gagamitin ko sa school yan, ma. Siguraduhin mong kailangan mo to, Ay, Galing CR yan, muna no? ako saglit, Ito na po, ma. Galing kay Ivanovsky, Tita Pao, Multiverdaha, Leche, Pineskwela Teams ng Rock version by me. Hey! Gusto ko ng jazz version naman Marami nang gumawa rin na to. Ngayon, ang talento ay di dapat binabaliwala. Maraming salamat! Maraming salamat, Ryuzaki Bakura. Akin to? Putang inan to. Oh, nakita ko! Nagtatanong ka ng DMs. Bakit ka nakaubad, Ninong Rai? Pag pinapanood ako, Wala ha? akong brief. Nagtatay pa ako. Buti na lang takpan nung kahon. Alam ko may umbok na malaki din yan. Papigangan ng isang ano yan. Isang utong Ninong Rai. Maraming salamat. Yan! Magaling! Mag-play na sa new ads. Galing kay EJ. Tapos meron pigati merch si Tita Pao sa bahay. Ayan, meron ka pa ulit bagong taon. 2 months ago pa to. Hindi ako. Okay lang yan. Magkakapera ka din. Tsaga-tsaga. Wag kang abang ng abang. Gawa kang paraan. Busy kasi sa file. Paulol Borbol. Ang cute. Ay, para sa ano? Pangalan nito? Little Nightmares. Dapat may copyright ako dyan At may kita ako dyan Sunod. Ano yung plataforma? Gatilin Ravi. Walang mararating itong plataforma na to para isang kandidato dyan. Sunod. Ay, dito galing yung nilalait ni Miss Hart. Maraming salamat, Casey. Paulol na may dede at makinis ang muka. Nice. Mahilig sa ganda. Yung pag- ito may tumawa ka talo. Shot! Malapit na lang ako mapashot sa mga pinagpapadala nyo sa akin. Sunod. At panghuli. Cute. Nakita ko na rin. Chimino Kun. At syempre, huwag nyo kalimutan i-download yung UpLive application. Nasa description at pinned comment. Napakarami mga masasayang streamers na nag-aabang sa'yo dyan. At doon tatapos mga padala nyo dahil nagustuhan ko. Palo kayo lahat. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo na like. Share sa mga cancer nyo pa rin premo na magti 3 years na tayo dito. At huwag nyo ba na subscribe. Paulo Babalag!